Hello guys! Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Webes. Actually, Webes na yun ng gabi. At valid po ito hanggang Sabado, Nobyembre 9 hanggang 11, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. At ito po ay in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. At bago tayo magsimula, again, promote natin itong mga kaibigan natin sa komunidad. At meron po silang napakagandang climate resilient tool. Ito po ang Climate Action Center. Yung mga LGUs na wala pang sariling Climate Action Center, ito po ang pinakamagandang tool kasi marami na pong kumuha nito, lalo na po sa mga key cities around Metro Manila. Meron na po sila itong Climate Action Center at napakaganda po ito aside from typhoons, yung mga iba pang mga weather systems, earthquakes, mosquito dengue index ay kasama po dito at iba pa, okay? So, nasa inyong kagustuhan kung anong gusto niyo o pwede niyo customized kung anong gusto niyo makuhang data. Depende po sa location ninyo. Okay, so yan po ang Komunidad Climate Action Center. Kung interested, punta lang po sa typhoon2000.ph, i-click po yung banner, pupunta po kayo sa isang Google form para answerin yung mga questions at isasabit po ninyo yan. And then si Mr. Aaron Cabasal ng komunidad ay kukontak po sa inyo. Or, pwede nyong kontakin kaagad siya sa 0976-160-7245 or i-email siya sa aaron.cabasal@comunidad.co para tanungin sa kanya kung ano itong Climate Action Center. So, umpisa na natin ang update. Yung mga nagtatanong, kumusta na si 95W? Ay, mukhang malabo pa rin. Very uncertain. For the past 2 days, nagbago po ang forecast. Yung last na forecast natin na sinabi pa naman natin na talagang uncertain pa, alam natin magbabago-bago yan. Yung forecast for 8 to 9 days na tatama po dito sa may area po ng Mindanao sa November 17, pareho yung dalawang computer models, na yun mukhang nagbago, okay? Nag-iba din yung date and time, medyo sa latest na yon, wala pang landfall sa November 17 at baka 19 or 20 pa kasi sa November 18, yung last na model run nitong dalawang models ay nandito pa siya sa may dagat. At ang location niya na yon, either na sa east of Samar o east of Bicol. So medyo namimilig ko po ang Kabikulan. So kailangan natin babantayin maigi itong si 95W. Ang hinahope po natin, since umakyat na siya, so hopefully, may malakas na frontal system, gaya dito, may nagde-develop na frontal system dito sa may China, pero hindi pa po ito ang posibleng may encounter nitong si 95W. But hopefully, sana mayroon mas malakas na frontal system na sumira sa ridge at ihatak sa kanya, ihatak siya pataas pa ganito. Yan ang wini-wish natin. Ang latest kasi na yon, kung ito yung European model, on November 18, gaganyan siya. So, nandyan siya. Okay? While yung American model, ganito siya. Galawin natin yung paganyan. So, medyo ang tinetreta niya na yun ay ang Bicol at Samar area. But still, gaya sinabi ko, ang areas ng Eastern Luzon hanggang dito sa may Eastern Mindanao, Davao Region, ay yan yung areas na talagang babantayin po natin. Kasi November na yon at medyo early ang amihan. So, it depends kung how strong itong high pressure sa may China na nagbubuga ng amihan. Kung ipupush pa baba ang bagyo or kung may malakas na frontal system, sisiraan yung ridge, magkakaroon ng passageway itong LPA na ito na umakyat papunta dito pag ganito. Yan po ang in-hope natin and pray para masaya po tayong lahat. Okay?
Kasi medyo nakakatakot po itong mga weather systems na yung last quarter po ng taon. At ang ibang models, like yung American model, 3 sunod-sunod na weather systems ang magpo-form. Meron nga na yung nag-form na yun dito na bagong shallow LPA na nakikita po natin what things, kung ano mangyayari po within the next 2 to 3 weeks. But let's hope and pray na lahat po ito ay sana magbago pa po at walang parte ng Pilipinas ang maapektuhan. Okay, so ito po yung GraphSat. Balik easterlies po tayo. May init at medyo tuyo dahil may El Niño tayo, kulang ulan. At meron pa rin mga maliliit na thunderstorms sa Kabikulan, Visayas at Mindanao, lalo na sa hapon o gabi. So itong easterlies talagang apektado po ang halos buong bahagi ng ating bansa. From eastern sections of Luzon, dulong hilagang Luzon, Bicol, Visayas, Mimaropa, Sulu, okay? Ang Mindanao, normal naman po. Okay, walang weather system. Kalmado hanggang paiba-iba ang direction ng hangin. Ito naman pong surface trough. Yan po yung dating remnants ni 94W. Dumaan po sa Palawan kahapon. At ito po ay nandito na po sa may Spratly Islands. Nagbibigay ng mga thunderstorms. Kasama po dyan Kalayaan na Island Group. Okay? So, ulit natin, ito si 95W ay mababa po ang chance na maging bagyo within the next 2 days. Less than 35%, low chance or low probability. So, hanggang dyan po muna tayo, okay? Huwag tayong tumingin ng more than 5 hanggang 10 days dahil po napakataas ng uncertainty tulad ng pinapakita na yun ng forecast na sinasabi ko dito na dito po siya pagdating ng November 18. Nandiyan po yung dalawang model. Okay? At pinapakita niya na medyo namimilig ko ang Bicol at Samar. But look at this, ang probability po niyan is 0 to 20%. To give you an example, ang sinasabi ko po dito sa 5 to 10 day forecast na 0 to 20% ang probability, since paiba-iba po ang direksyon, okay, ang tracking, parang naglalaro kayong dart, okay? Now, yung dart na yan, o yung darts, syempre meron kayong mismong dart kung saan tatapon mo doon sa dartboard. Now, yung dartboard ay, sabihin natin, 10 meters away. So, yung 10 meters away na yan, kahit anong tira-tira mo, mahirapan mong tamaan yung bullseye unless talagang ang galing mo talaga, sharpshooter. Ganun ang forecast na more than 5 hanggang 10 days. Ang iba umabot po na for 14 days. So, hindi pa yan sure. Bago-bago pa yan. Pero pag pumasok tayo sa 5 to 3 day forecast, pakinilapit mo na yan sa 1 to 2 meters ang dartboard. Now, ang 3 day forecast hanggang 24-hour forecast to go. Ibig sabihin, 1 hanggang 3 araw na lang po ang forecast. Ang dartboard, halos magwa 1 meter na lang po ang lapit sa iyo. Kaya pag tinapon mo, tatama ka talaga sa bullseye. Lalong-lalo na kapag praktisado ka. Another example, pag naglalaro yung NBA, di ba si Stephen Curry? Exception to the rule naman si Stephen Curry. Pag tumitira siya ng 3 points, hindi naman lahat pumapasok, di ba? But majority of that pumapasok. Nangyayari yan kapag ang lahat ng computer models sabay-sabay na yun yung forecast for the next 5 to 10 days. Gaya nangyayari kay Yolanda. Nung unang lumabas yung forecast models kay Yolanda, hindi na nagbago. Laging sama kalate. At doon talaga dumaan. Okay? So may mga ganyan, exception to the rule. But habang lumalapit ka sa araw ng paglandfall ng isang bagyo, lalong tumataas ang probability. Okay, so as of now, relax muna tayo. Bantayan, okay? Silip-silip natin yung models. Pag pumasok na po sa 5 to 3 days from now, medyo delikado na po yan. Medyo tumataas ng probability yan. 50%, more than 50% na yan. Kaya, kailangan po tayo maghanda. Pero as of this time, lista muna ako ng mga gagawin, just in case, na magkaroon tayo ng bagyo. But ang pinipray ko talaga, in-hope natin lahat
na ito po ay mag-record. Okay, so fast forward na natin. Ito yung fast animation. So yan po, ito si LPA95W, ito yung shadow LPA at magandang panahon sa Pilipinas, easterlies. Zoom in solar animation, wala naman tayong babanggit. May mga maliliit lang ng mga thunderstorms. Mas malakas po dito sa may Kalayaan Island Group dahil sa surface trough. Easterlywave.com, European Model Ensemble, same pa rin. At nakita po ninyo ang bulk ng forecast. Ayan po. Mukhang papuntang Pilipinas, but wag muna natin pansinin yan. At ito na yung isang system na nag-perform. Konti pa lang yung ensemble members. At wind forecast, next 3 days. Friday, Saturday, Sunday hanggang Monday, November 13. May bababa pong hanging amihan sa dulong Hilagang Luzon. And then, yung weekend ay magsishift yung hangin mula sa hanging silanganin. Balik na naman tayo sa may hinang amihan. So, i-start na kasi yung amihan. Actually, maaga na yon. So, yan naman po ang amihan. Medyo malakas niya na hangin. 50 to 60 kph. May Batanes, Babuyang Cove Islands at mga coastal waters ng Cagayan Valley. At ito po si LPA 95W. Halos hindi po siya kumikilos dyan, okay? Yan po ang kagandahan. Sana dyan na siya forever. Hanggang may frontal system. Kapag kumabit sa kanya dito, so ang direksyon niya, akit siya pa ganyan. So, yan ang pinapray natin. Now, puntahan natin yung highly uncertain na mga araw. Umpisa natin sa November 14, Tuesday. Yan, para makita natin saan papunta yung European model. Ito si European model. So, i-forward natin ito November 14 hanggang November 18. Pansinin ninyo itong galaw nito, okay? So, yan po, yan. Wednesday, yan po siya. Umakyat. Thursday, paket pa rin. Lalapit ng Baguio sa Guam. Friday, mag-west-northwest. Kaya lang ang problema, mayroon pababang malakas na amihan. Although mayroon ditong tinatawag nating break ng ridge na kung saan kung malakas lang itong frontal system, aakit po siya dito pag ganyan siya. Okay? So I mean, pipilitin niyang pumasok dyan. But, tingnan nyo, November 18 hanggang November 18 ng gabi, mukhang mag-westward, okay? At may plano yatang iiwanan siya ng frontal system, but let's hope not. Let's hope na pag ganyan niya, ito yung model, pag ganyan, sana gumanyan. Ayaw natin yung pag ganito, then, bubulusok na ba ganyan? Ay, naku po. Naalala ko tuloy si Nina, 2016. Although December yun, talaga malakas ang amihan. But ito, may pag-asa tayo nito. So, let's hope and pray may pagbabago po for the next few days. Lalo na po na yung weekend, pagbalik natin sa Sabado, sa analysis natin, malalaman natin yan kung ano yung kalagayan nitong LPA95W. So, isa po siya ditong tropical depression o tropical storm. Baka na, hopefully, LPA lamang po siya. Ang nangyayari kasi pag panahon ng El Nino, pag panahon kasi ng El Nino, nagkakaroon po dito ng tinatawag ng upwelling. Pag sinabi natin upwelling, yung thermocline. Thermocline yun yung boundary ng hot and cold ocean temperatures. Mababaw lang yung thermocline. So, yung init ng dagat sa taas niya, hindi masyadong malalim. Kaya mas less ang thunderstorms. Nagkakaroon ng drought tayo tuwing na time ng El Nino. Ngayon, problema yan sa mga bagyo kasi pag dumaan sila doon sa isang areang mababaw ang thermocline or tinatawag nating upwelling, tumataas yung lamig ng dagat sa malapit sa surface, hindi masyadong mag-intensify po ang mga bagyo. Okay? May mga bagyo in the past, bagyong Pining yata yun, 1997, 98, nandito siya, typhoon. Naku, papuntang Bicol. Pagdating dito, nalusaw, naging tropical depression, naging LPA na lang po dito sa Bicol. Although umulan na whole day noong October of 1997. Panahon din yun ng El Nino. Although, it's a very strong El Nino, but iba naman na yun.
but we're hoping for the best. So yan po ang European model. Ngayon, yung American model, ito po ang pinapakita. Yan siya, si 95W. At yung kasunod sa likod, ang lalakas. At sa November 15, Wednesday, mukhang magsasanib yung dalawa. November 16, Thursday, iisa na lamang po siya. Kakainin itong sa likod niya, si 95W, at magiging isang cyclone na po siya, dadaan west-southwest of Guam. At gayon din po, November 17, Friday, accelerate po siya west to west-southwest. Bakit siya bubulusok? Dahil po malakas yung high pressure dito, malakas yung amihan, ipupush siya pababa. And then, November 18, Sabado, ayan na po, approaching Samar Leyte, hindi Bicol. Okay? And then, yan. Kaya lang mukhang umakit yata, west-northwest. Let's hope and pray na magbago pa po ito. Sure yan. Magbabago yan. Okay? At meron dalawa sa likod. Dalawang bagyo po yan. Like I said, American model yan. Alam natin yan na hindi naman magiging totoo yan. Unless lumabas si European model. Ito yung European model. Isa lang talaga si 95W. Okay? So, to summarize, ito ang track ng European model. Yan. Dito siya. At ito naman po ang track ng American model. Magsasalib siya, gaganyan. Tapos, gaganyan siya. Ganyan. So, ang tracking niya, ipapunta siya dito sa area na ito. But again, kaya sinabi ko, highly uncertain. Big question mark pa yan. 5 to 10 days from now, 0 to 20% probability. So, we will keep you updated, okay, in the coming days. At ngayong weekend, babalik tayo sa Sabado. Pakibigay sa inyo pinaka-latest na output nito mga models. Sana granted po ng mahabong may kapal ang prayers natin na packet po siya. Now, sa rainfall accumulation forecast, wala tayong masyadong babanggitin except mga isolated thunderstorms sa Southern Palawan, Southern Mindanao, Oriental Mindoro, Northern Quezon, coastal areas ng Partido District ng Camarines Sur, Catanduanes. Okay, so mostly mainit po tayo, dry. And then, ito po yung latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng US. At valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Inisyu po ito kahapon, November 8. At sa week 2, November 15 to 21, same pa rin ang pinapakita. Kakaroon po tayo ng more than 20% of tropical cyclone probability. Low probability po yan. Kaya may slash na red and white. And then, lalo na ito, week 3, valid November 22 to November 28, same pa rin. More than 20% of tropical cyclone formation from the coastal areas of Vietnam up to Central or Eastern Micronesia, Guam area. So, tutok po tayo dyan. Hopefully, walang mag-form or kung may mag-form, sana recurvature mangyayari. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest. Alam natin, mag-alas 12 na po ng ating gabi. Kailangan natin post kaagad ito sa YouTube at Facebook channel. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser. Good evening sa inyong lahat. At, good night. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. Pag-suporta ninyo sa patuloy nating pagbibigay ng update sa mga bagyo since year 2000 o 1997. At God bless po sa inyong lahat.